Hi guys! Welcome back to my channel, and today's video ay gagawa ako ng siomai. Siomai. So, first things first, kailangan mo ng malaking lagayan dahil kasi maraming ingredient. Hindi naman marami, pero kailangan ng malaki. Kasi madami-dami itong pinakaginiling. So, kailangan natin ng pork. After ng giniling, ay kailangan ko pala. Set aside muna natin. Magbabalat lang ako. At syempre, huwag kalimutan ang sibuyas. Nabalatan ko na to, pero mamaya i-chop ko siya gamit tong food chopper. Yung pang chop. Kasi masakit sa mata. Ito, babalatan ko lang siya. Tapos food process ko na siya para hindi na masyadong matrabaho. Gawain ng taman. Siyempre, ang bawang. Bawang is life. So, babalatan ko lang din siya. Then, I'll be back. At i-food processor ko na siya kasi tamad na. Tamad tayo. Tamad ako. Ayan yung gamit ko. And sunod natin yung carrots, pero haluin ko muna to. Lalagay muna ako ng itlog, no? Para lumipis siya. Uy, nisamang balat. Ito. Dalawa muna. Dagdagan nyo na lang pag kulang pa. And I'm back at ito na yung in-overnight kong giniling na may sibuyas, bawang, pepper, salt. Ayan. So, hindi siya masyado nagtubig, no? Kung nilagyan ko na siya agad ng carrots overnight, magtutubig siya.
And then, let's proceed na sa carrots. Nahugasan ko na to, no? Kailangan ko lang siya hati-hatiin para makaya ng processor yung pag-chop. Dahil baka masira ang processor. Alam mo na, wala pang kapalit, wala. Ayan na yung giniling pang siomai natin. At dadagdag ako ng egg. I have to put more egg para mag-stick yung carrot and meat. Depende sa inyo yan kung gaano karami yung itlog. Kasi the more na mas marami yung meat and carrots, kailangan nyo rin ng maraming egg para mag-stick sila. Maglalagay din tayo ng harina later, pero just an amount lang para mag-stick nga sila. Mix lang, mix. And last but not the least, yung harina. Harina. And kailangan mo ng lagayan. Siyempre, lagyan mo muna ng harina to para hindi mag-stick yung siomai wrapper. Dahil minsan kasi pag nilagay mo na, magtutubig siya, tapos masisira yung wrapper, so hindi siya mabubuo. Parang baking lang yan, char. Pero by this time, steamer yung gagamitin natin. Ganyan lang, spread nyo lang siya. Spread it until you get it. Ganun. Then, throw the excess. Ito yung molar wrapper, pero 1-ton wrapper dito. Kita nyo ba? Yan. So, kailangan mabilisan ang gawa dahil tumitigas siya. So, kailangan ko ng spoon to make it easier. So, depende kung gaano karami ang gusto nyong ilagay. Kung hindi ka matipid, edi go. Kung matipid ka, edi bawasan mo. Well, ito naman, pang ano naman to eh. Hindi naman to pambenta. Ganyan lang yung gawa. Ganyan lang. Hindi ko pala napakita, no? Wait, I'm going to do it again. Again and again. Yan. Kuha ka ng ganyan, no? Kuha ka ng 1-ton wrapper or molar wrapper. Kung anong meron wrapper sa inyo dyan. Para mas mabilis yung gawa. Ganun. Tapos, lagay ka ng amount ng giniling. So, abot ako nito mga tomorrow pa tayo magkikita, guys. Pwede nyo naman siya dagdagan kung nakukuntian kayo. Nasa inyo po yan. But, syempre, kailangan malinis ang kamay dahil you're holding it wood.
And then, take it to me gently. Pag nakukontian ka pa, dagdag. Yan, madam. Ganyan. Tapos, ilock mo yung gilid. Wow, lock. Kung may ano kayo, water with arena or itlog, kaso magastos ang itlog, water na lang na may arena. Pero ako hindi ko na ginagamitan kasi maluluntoy siya. Kumbaga, parang tawag dyan, basta parang malalata. Ganun, luntoy tuloy. Ano ba? Dagdag. Kung hindi ka nga matipid, dagdag. Ganun. So, ganun lang din yung gagawin nyo. Same routine lang. Same, folding, same. Kasi matagal na ako nag-trade nito. Siguro last month pa. Diyos ko Lord. Yung sister-in-law ko kasi, hinaantay ko gumawa. Well, syempre, buntis yun. So, hindi, ako na lang gagawa. Sila na lang papupuntahin ko dito. So, babalikan ko kayo pagtapos na tong lahat. Okay? Dahil ang memory, hindi kakayanin ng memory kung full video coverage ko siya. Wow! Full video coverage. Okay? I'll be back again. And, ayan na po yung mga nagawa ko. Meron pang mga natira kasi naubusan na ako ng wrapper pero gagawin ko siya pag nakabili na ulit ako. Maybe later. So, set aside ko lang yan. Babalik yan sa ref later. At ito na yung mga nagawa ko. Ayan. Ito. Ayan. Konti na lang. At, syempre, meron ako ditong ito. Dalawang layer na to. I-steam ko na siya para makita natin ang finished product. Syempre, kailangan na natin siyang i-steam. Siguro, tingnan nyo kung luto na siya or hindi pa. Kayo naman makakakita niyan eh. Kaya, I'll be back again later sa finished product. And here is the finished product. So, pag nakita nyo ng medyo malata na at maputi na yung meat, so, luto na siya. So, ilalagay ko lang siya sa platito or sa plato. I-prepare ko lang siya. Ang hirap magbigkas ng prepare. Ganon. And I'll be back. And here is the finished product. Ito yung gumawa ko ng toyo na may lemon kasi wala naman kalamansi dito at wala akong dayap. So, meron lang ako lemon. Then, nag-fried lang ako ng garlic. Then, let's taste test. Tikman natin. How is it? Wow, how is it? Syempre. Taste test. Taste test. Syempre, kuha muna ako ng garlic. Ganon. Oh my goodness. Tapos, konting toyo. Ganon. Hindi ko siya i-dip. Ayan mo lang siyang maglawa dyan. Dagdagan natin. Para manuot. Taste test. Taste test. My gods. Pero tingnan muna natin kung luto yung loob. Baka sabihin nyo, hindi luto eh. And luto po siya kasi puti na yung meat. More. More garlic. More garlic, please. Let's taste this. Taste this. Masarap siya ba? Buti na yung loob niya. Masarap yung garlic.
Sarap! And that's it for the vlog. Hope you like this video and share nyo na rin. Kung nagustuhan nyo ang aking preparation, paggawa, or pagluto nito, don't forget to subscribe and click the bell button para ma-update kayo sa new video ko. Maraming salamat sa panonood. Until to my next video. Toppings. So, more garlic, more fun. Bye-bye!